Let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok, mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng tinabutis, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Karana't tangkilikin at ating laruin. Lotto, Bings at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng Magandang hapon po ulit sa inyong lahat. Simulan po natin ang ating pangalawang Aktual Serial Draw para sa blue number 3140. Pangasinan, let's play Small Town Lottery! I'm ready. Number 38. Bumalik po natin ang number 38 para sa ating pangalawang pagpili. I'm ready. Number 5. Our official winning combination for our 5 draw for today are the numbers 38 and 5. 38 and 5 in some order. Congratulations po sa lahat po ng nanalo. Kung muli, si Jerry Ontalan, lagi po natin tatandaan, PCSO hindi umuulog sa pagtulog. Maraming salamat po. Official results for 5 p.m. Lotto numbers 38 and 5 in exact order. Numbers 38 and 5 in exact order. Bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng tinabutis, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo.
Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa